Nauna ang dialysis center po sa Calasiao planong buksan na nagbabalik para sa balitang yan. Kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Muling iminungkahi ni Mayor Patrick Caramat sa kanyang ika-100 araw sa panunungkulan ng pagpapatayo ng kauna-unahang dialysis center ng bayan ng Calasiao noong ika-8 araw ng Oktubre. Ayon sa alkalde, magiging libre para sa mga residente ng bayan ang serbisyong ibibigay ng pasilidad na lalagyan ng 12 hemodialysis machines. Inaasahan sanang mabuksan ang pasilidad ngayong Disyembre, ngunit dahil sa epekto ng nagdaang pagbaha, nilipat ang target na pagbubukas sa unang bahagi ng susunod na taon. Bukod sa bagong dialysis center, 100 nakatatanda rin ang hinatiran ng libreng dental dentures bilang bahagi ng mga programang pangkalusugan ng lokal na pamahalaan. Noong Hunyo, binigyang diin ng alkalde sa kanyang unang buwan ng panunungkulan ang kahalagahan ng health services at ang plano nitong magpatayo ng mga specialized clinics sa bayan. Batay sa case study, kabilang ang kidney failure sa mga pangunahing dahilan ng pagkakaospital ng mga residente. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan ito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.